Inan to, puro tunog na lang inang puto. Ayop. Nakakita na. Mhm. Alright mga ka-chainsaw, meron tayo ditong engine won't start. So ayan, gulagulan pa yung mga wire. So pinakailaman nila yung sasakyan. Tinignan nila kung kayang ma-resolve ba yung problema. So nandito tayo para tignan natin to. Tignan natin kung mapa-start natin to. Samahan nyo ko, let's go! So sa puntong ito, hindi ko na patatagalin pa. So dumaan muna ako sa basic inspection, which is chinek ko yung fuel pump kung gumagana, chinek ko yung fuel condition, so chinek ko rin yung fuse box, so chinek ko yung spark plug at yung timing. Ito nga pala ay nasunog yung kanyang ignition coil. So napalitan na ng bago. So nakatatlong beses na daw siya ng palit pero ayaw pa rin mi-start. Pinalitan din ng distributor cap doon sa Banawe. Sa ikinabit, wala rin, hindi rin umi-start. Hindi ako convinced doon sa kanyang distributor cap. So kaya ang ginawa ko, ibinalik ko lang yung luma niyang distributor cap. So tinesting ko, in-start ko at ayun. Start na. Alright. So, konting patinuloy pa doon. Sama natin yan. Tingnan pa natin ulit. Kilos! Oy, patay mo! Talo pa naman mo. Sandali daw. Ayan, start na, bro. Uwi na. Pero gulagulanit lang yung kanyang harness. So, kailangan maibalik to sa stock. Start na. Okay. So, matagal na namin ino-obserbahan. Okay naman, di naman namamatay. So, okay. Gusto na to. So, bahala na siya sa harness. Saan na daw bahala. Okay. Mga harness na gulagulanit. Dami. 6 months na yung stock. Hindi mapaandar. Ano gagawin? Ang tanong, hindi ko na kailangan, nasira na yung ulo ko eh. Baliw na. Ano masasabi mo? Okay na yung unit mo? All goods, boss. Legit, 100% si boss. All good. Alright.